Buhay sari-sari. Ano? Alis? Ano yun? Ano? Sain? Ano yun? Sain? Abangan? Ay! Nahilig mo? Iyo, mo abanag. Una, magtuman muna. Na. Okay. What are you doing? Nag-unboxing. What's that? Sige, check ko kung ano. Is that what? That is? Oh, I'm going to, Ano ba? capture you. Hindi ka Oh, na baliktad. capture. Bakit baliktad? Ano ba yan? Paano ba ito babaliktarin? Hindi na ito mababaliktad. Pa. Oh. Ano naman mali ka. Purtol ka na. Oh, see? Hello mga ka-BSS! Buhay sari-sari! Good morning! I'm back! My husband is here. Unboxing of panel. Bumili naman po kami ng isang solar panel kasi kulang ang kuryenteng pumapasok. Ay, hindi. Kailangan every year nag-upgrade. Okay. Mabuta dapat ang limited yan. At least ang solar power naman ay solar panel mga Ganun ba yun? Okay. So what is the size of that solar panel? What is the size? See. Paano ko to babaliktarin? Dapat baliktarin natin. Ang hirap naman mag-capture nitong baliktad ako eh. Oh, ilalagay na natin. Okay, ganyan kahaba. Yan po ay kulang na lang. Sa may siko. Okay, ilalagay na naman po yan doon sa taas to upgrade our solar energy. Height.
Mga ka-BSS, oh, hanggang balikat pala yan. Parang kasing taas ko yan ah. Sige daw. Aja daw. Kapte daw. Ay, mataas din pala ako ng konti. Oh. Tingnan natin. Model ng solar panel. Yan. Oy, hindi yan sponsored. Binili namin yan. From Lazada. Hindi. Lazada lang po ang nagdi-deliver niya sa amin. Lazada. Ang maganda dito ay ano siya dito na Ano, siya sa ano Philippines. pangalan ng ano niya? Solar panel? Ayan o. Yan po ang pangalan niya. Sun King Solar. Oh, 150 watts yan. Your one-stop solar solution. Mono solar panel. Solar tingnan mo. panel. 150 watts. Kaya kung gusto niyo bumili ng solar panel, yan lang po ang Dito na to sa Pilipinas sila symbol. made in Assembled in the Philippines. the Philippines. Arena. Oh, assembled na yan Oh, sa very Philippines. good. So, Improving. Philippines na pala yan. di na Oh, let's go upstairs. That's why Samahan niyo po kami doon lang kami bumibili ng solar panel. at ikakabit na po yan ni Joseph Assembled doon na sa Philippines. taas. Kasi at least makapag-create ka sila ng labor force. Yeah. Dito lang. Kailangan made in the Philippines na ang ating At least bibilhin. I make assembled kasi di pa naman tayo pwede mag-manufacture. Okay. Thank you so much po pala sa mga nag-subscribe sa aming channel. God bless po. Pero sila mas yung papo. Yun pong hindi pa po nakakapag-subscribe. Sa hawalin natin, itong problema. Mag-subscribe na po kayo. Ay, kailangan natin lagyan ito ng pandikit sa paa. Saan? Anong kulang? Yan, dadalhin na po ni Joseph sa taas ang solar panel. Ay, naku. Hala, hala, hala. Hala, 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 hala. Oops, ang haba. Hindi kasya. Kasya? Sundan natin mga ka-BSS. Baka mahulog na naman ako dyan. Oh my God. Di pa naman pala ako nahuhulog dyan. Hulog pa lang. Hindi naman. Hindi ka pa naman hulog mo. Hulog ka pa. Oh, ayan. Meron natin, ano ba damage? Kasya ba? Walang damage. Yung mga ganito nilang meron. Saan mo na naman yan ilalagay? Wala nang mapaglagyan yan. Yung sa likod. Sa likod. Ano ko pwede na siya? Kaya lang mapalit ako ng isa. Madulas. Diyos ko, baka madulas ka dyan, honey. Kasi ako madadala. Kaya ikaw mag-careful. Sat mag-brush ka kaya dyan. Dahil mo ko sa Ay, di na ako machinilas. Baka madulas ako. mas lalo madipis sila nga kan mo. Di man ako madyan sa imo. Dito lang ako. Sa ano. Ano na pala ito? Ilan na? 150. Anim lang. Butit umulan kahapon ay kagabi. So hindi na tayo magdidilig ngayon oh. Tingnan mo oh, tuyo na. Tuyo na ang halaman natin dito oh. Hindi na nadidilig. Oh. Madulas talaga dito. Dapat dito brush. I-brush mo na. Yan. Dahil madulas na oh. Tuyo na ang halaman natin dito. Oh. Akaparehas ang size katong saro. Meron na ba ato? Malapit na. Malapit na maging bubong. Turn off ko muna sa baba. Okay, sige. Sige naman. Okay. O yan po mga ka-BSS. Nagdagdag na naman po kami ng isang solar panel.
Magkano ang bili mo, no? Hindi kasi nadilig ng 2 araw yan eh. Dahil ano na po dumating, capture ko na si Magkano? Ah, okay. Mura lang naman yan. Natuyo na ang mga halaman natin dito, oh. Hindi na kasi nadidilig, oh. Napabayaan na. Ang kalalakad kasi natin. Oh, tuyo na ang mga halaman namin dito sa bubong. Mga ka-BSS, ayan. Natuyo na ang mga halaman. Sa masasayang. Namumulaklak na pati ang mga bougainvillea. Ay, puti pala ito, oh. May puti. Mix. Puti sa Anong kulay ba to? Fuchsia pink. Oh, natuyo na ang mga halaman. Natuyo. Hindi na nadidilig. Tuyo na. Sayang. Ang mga halaman namin dito. Tuyo na. Oh! Ang mga kape sa baba. Kalawag Elementary School. Andun sa kabila. Natuyo ang halaman. Andun ako mabuhay pa ito. Natuyo. Napabayaan na. Ito ang aming solar panel. May malaki. May maliit. Ayan. Ito ang aming mga solar panel. Hanggang anong oras tayo nagagamit ng solar panel? Ha? Oo. Ating gabi? O, tingnan nyo mga ka-BSS. Hanggang 12 midnight, solar energy pa po ang gamit namin. Then after that, ngayong mainit ang panahon, kapag mataas ang sikat ng araw, hanggang 12 midnight po ang aming solar power. Sa umaga, nagsisimula ang solar power 7:30 in the morning. So 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So almost 7 hours and 30 minutes. Ang gamit natin ay Kasoreko. Yan na lang. Di konti na lang ang binabayaran natin. Magkano na lang? Nasa 1,100. Oh, tingnan niyo mga ka-BSS. Naku, grabe. Grabe ko na alam. Natipid na ang Kasi recover pa yan. 1,000 na lang ang binabayaran namin. Recover pa yan. 2 days ka hindi nadilig yan eh. Palalayas natin. So 1,200 na lang po ang binabayaran namin sa Kasoreko. Ha? 1,1. 1,1 na lang pala. Dati, nabanggit ko na rin po ito noon. Ang binabayaran namin sa solar. Sa Kasoreko pala. Dati binabayaran namin 5,000 plus a month. Then pag summer 8,000. Kaya nag-invest po kami nito. Di naman po ito biglaan ang pagbili. Pakunti-kunti hanggang sa dumami. Wala pa tayong dinidispose na solar panel. Oh, salamat sa Diyos. Wala pa po kami dinidispose na solar panel. Anong taon tayo nagsimula nito? 5 years ago. Anong taon? Ha? 2006.
hindi. 2000, ano na ngayon? Kung 5 years ago, may na ako sa math. 2022 ngayon, ano? Kung 5 years ago, di ano? Bawi na natin, no? Kasi kung binabayaran na lang natin 1,000 plus compared to 5,000 plus. Bawi na natin yung binili natin dito ng mga solar panel. Hindi pa. Ang kagandahan kasi po nito, si Joseph ang nagme-maintain. Hindi ka nakukuha ng maintenance. Kasi kung hindi ka marunong mag-maintain nito, magbabayad ka sa maintenance. Ano? Magbabayad ka. Pero kung marunong kayo mag-maintain, hindi kayo magbabayad sa maintenance. Kasi kayo na ang mag-maintain ng solar power. Ops, baka mahulog. Doon kaya ako mahirap dito. Nakakapagod dito. Nakatayo lang ako dito, nakakapagod. Doon ako sa kabila. Yung nandito ka na lang kayo sa balyo. Ikaw, May slide ako dyan. ikaw mag-slide dyan. Magi ka doon sa Po, Talay ka mag-slide. ayoko nga. Kaya ako dyan pwede. Magabat ako. Baka mahulog ako dyan. Paano ka manulog? May isa ko na. Aram mo naman akong lampaan ako iyo. Baka may nakaturog dyan na lechon. Yan ang problema sa inyo. Kapag natama ka, tapos problema mo sa karatama. Shout out po sa aming mga subscribers. Thank you so much. Meron na po kami 179 subscribers. Sana dumami pa para mapuntahan pa namin ang ibang lugar na hindi pa namin napupuntahan. Magalagala. Mahilig kasi kaming gumala. Ngayon lang. Kahit nung wala pang pandemic, gala na tayo ng gala. Kung saan tayo pumupunta. Naglalakad lang po kami mga ka-BSS. Bihira lang po kami sumakay. Ang pinakamalayo na napuntahan namin from Calawag to Calabanga, Hinulid. Nilakad lang po namin yun. Nung wala pang pandemic. Tuwing Holy Week, nilalakad lang namin. No? Pero ngayon, na may pandemic, ang hirap gumala-gala. Dito lang muna tayo sa Naga City. Iikutin muna natin ang Naga City. Ako'y napapagod na dito, katatayo. O meron ka pang wire na pang-connect. O ganito, malimlim. Di, kukunti ang kuryenteng papasok niyan. Kaya dapat, parating mainit, dapat parating mataas ang sikat ng araw para maraming papasok na kuryente. Mauupo ako dito. Ang hirap. Ay, damulag naman. Ay, patay na tong halaman na to. Ha? Ay, Ay, naikot-ikot ko na. Ay, mali. Ayan. Malimlim ngayon, Ibaba kasi natin yan, Bougainvillea. Yun ang ipaikot natin doon, Doon sa blue turn natin. Ipalit natin. Sa blue turn natin. Mga Bougainvillea. Ayan, 3 na yan. May puti, may fuchsia pink. Ilipat na kaya yan doon. Habang maliit pa. Para pag lumaki maganda. Papa-curve.
Sanay na sanay kang lumakad dyan. Ako hindi ako marunong dyan lumakad. Baka mahulog ako dyan. Baka malaglag ka. Ayan. Nalaglag ka yan. Parang bola. Ito po ang aming bahay. Maliit lamang po itong bahay namin. Yan. Ito yun pong nakikita nyo na may net. Yun po ang aming hydroponic. Meron po dyan lettuce, wansoy, onion, pechay. Yan po ang mga nakatanim dyan. Pansarili lang namin, hindi na kami bumibili sa palengke. Pero yung ibang gulay, binibili din namin sa palengke. Katulad ng patatas. Sarang-rado na kataan siya oh. Oo, kasi naman hindi nadidilig. Oo. Kaya dapat ibaba mo yung bougainvillea. Dudulo mo kaya sa content mo ngayon. Pero sayang yan eh. Hindi ka na ano yun. Tada yung mga kapitero. O, yun na. Ang hirap naman kasi dyan. Hindi ako marunong nga dyan dumaan. Aray ko. Abot man. Nahihiling man. Iano ko na lang ika. Oh, ayan. Kitang-kita ka na dyan, oh. Oh, see? Oh. Na-zoom in ko baga. Kitang-kita na ang iyong kagwapuhan. Woo! Bola. Pwede kasi ako doon maupo. Diyan. Mapagalitan tayo dyan. Ano? Bakit? Ano nangyari? Ha? Ano? Sabi ko maligid ka. Pro ang. Grabe. Hindi pantay. Ayan po ang Calawag Elementary School. Likuran. Yan ang classroom ko. Beautiful flowers. Ano na? Ano nakuha mo dyan? Vice. Ay, sala. O buti may nakuha ka pang wire. Ha? Sabi ay naku, ang hirap naman dito. May nakakapagod. Ay. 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 Ano ba 'to? Ang hirap. Nasobrahan ay. Nasobrahan naman. Oops, oh yan na. Perfect. Buti naman yung mga wire hindi na nasusunog ng sobrang init. Ano? Heat resistance. Ay ano? Ayan.
lang umulan, hindi na tayo nagdidig ng halaman. Tuyong-tuyo na ang mga halaman natin. Hindi na nadidilig. Anong nangyari? Ba't nag-stop? Ano naman pala ito, matagal pala ito, masira. Bakit sa calculator madaling masira ang mga solar? Nasira kaagad. Ha? Nakakapagod naman dito. Walang upuan. Dati naman akong dahil. Sanay na ako dyan eh. Batang gala ako eh. Batang gala. Tapos hindi aram sa pag naabot ng patay kumanda, kanina yun, ay kamahara naman yung mga. Batang dayang-dang kasi ako eh. Dayang-dang lang ang napuntahan ko. Tapos na. Ilan na lahat ang natin solar panel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26. 26 na mga ka-BSS. Aray ko. Ang hirap ng mataba. Kailan kaya ako papayat? Wala ka ng pagkain. Sarap kasi kumain eh. O ayan, mainit na dito. Para na ako ditong tinapa. Mainit na. Ha? Mainit na. Nag-slide. Baka mahulog yan dyan. Oo, nag-slide. Baka hindi pa tuyo. Oh, mainit pa talaga. Grabe. Malanit.
Yun na, okay na. Tapos na. Oy, naguhuros. Why is that naguhuros? Anong nangyari? Hindi pa tuyo. Oh, naguhuros. Nahuhulog. Mainit na. Masarap maligo sa dagat. Oo, naguros. Oh! Ano ito naguhuros? Kaputan mo na muna. Paalang-alangon mo muna. Kaputan mo na muna dyan. Garo ka dyan tinapa. Oh, abante. Arog din kayan. Maday na. Okay na. Ha? Okay na. Done installing the solar panel. Okay na? Okay na po? Okay na po mga ka-BSS. Thank you for watching. Like, God bless. share, comment, subscribe.